Hi. I have pink paws. Hi. Hello! Welcome back to another video. So, syempre dahil first time for Lola ako, Oriko! At meron akong dinosaur na alaga. So, nung first day ng mga puppies, so, sobrang addict ko sa kanila. Ang dami kong footage ng mga videos nila kasi grabe, sobrang cute. So, gusto ko sanang i-share yun sa inyo sa vlog na to. And gusto ko ding i-share yung thoughts and feelings ko nung panahon yun, kung gaano kasaya yung experience. So, sana ma-enjoy nyo to. Pinangalanan ko sila agad. Lagot ako. Actually, at first, ayaw ko silang pangalanan kasi alam ko na eh. Pero, naisip ko na lang na, ano, i-enjoy ko na lang sila. Na parang, akin muna sila for now. Tapos, hahanap na lang ako ng the best na for parents para sa kanila. Para sure ako na magiging okay din sila. Tapos, saka ko na pagdadaanan yung sadness kapag ano. Pero, ayun nga, sabi ko nga, i-enjoy ko na lang muna sila. And, special din yung mga pangalan nila kasi, ano, binigay yun ng mga ninang nila. Uy! Alam mo yun, yung feeling na paano ka ma-in love sa isang creature na first time mo lang makita. Ayun yun. Ayun yung feeling na yun. Ay, Jesus Maria! Nakakagigil po. Opo, kahit po mga iyakin ang mga batang to. Opo. Ay, Jesus. Dream lang namin to dati. Ito na po sila ngayon. Independent woman. Ang ating street girl. Layo sa mama dog ko. Isa rin yung dog. Mama to, siksik na siksik. This was really very memorable experience. Fun. Nakakakaba. Grabe yung anxiety ko mula sa paglilihi ni Almy Girl. So, the day before, puyat kami. Wala talaga kaming tulog kasi ayaw niya talaga matulog. Very uneasy na siguro yung feeling niya. Tapos, around, bago mag 2 a.m., may work ako noon pero nagpaalam na talaga ako kasi nafe-feel ko na parang lalabas na yung babies niya kasi umiiri na siya. So, ayun, pagka-logout ko, sakto, inirin na niya yung first baby niya. So, grabe, yung kaba ko kasi nung iniirin na niya, hindi ko alam kasi syempre first time naming dalawa ni Almy may experience to. So, hindi ko alam kung alam niya ba yung gagawin niya, gano'n. Pero thankful naman ako kasi siguro, alam naman na talaga nila kung ano yung gagawin nila. So, smoothly, inirin niya si Ate Amber. Tapos, kabang-kaba ako nung paglabas kasi di ba nakabalot pa sa placenta. So, nung inilabas siya, yung una ko talagang tanong, is it okay? Okay ba yung baby? Ano ba? Gumagalaw ba? Humihinga ba? And ganun yung feeling sa bawat labas ng baby na parang kahit na nailabas na ni Almond, grabe pa rin yung kaba kasi tuwing bubuksan mo, tatanggalin mo na siya dun sa placenta niya. Nakakakaba kung buhay ba o hindi yung baby. Tapos, kailangan pang magmadali na ayusin yung pusod. Kailangan makat agad yung pusod. Maitali agad yung pusod. Ganon. So, grabe, ang bilis ng pangyayari, pero sa buong pangyayaring yun, mixed emotions, pero nangingibabaw yung kaba. Pero sobrang sarap ng feeling, grabe, nung lumabas si Amber, tapos hinawakan ko siya. Nakakaiyak talaga, as in, umiyak talaga ako sa sobrang saya kasi, alam mo yun, parang few hours ago, nakikita ko lang sila sa tiyan ni Almy na nagrarambulan, binidyohan ko pa, tapos ayun na, hawak-hawak ko na siya. Tapos sobrang nakaka-proud din kay Almy Girl. And natanggal lang siguro yung anxiety nung lahat sila lumabas na, tapos nakapag-settle na din si Almond, tapos napainom na namin siya ng tubig, and after niya mga unang-una ko talagang binigay sa kanya yung paborito niyang treats kasi feeling ko deserve na deserve niya yon. And then, happy din ako kasi after niyang mga anak, kumain siya. So, masaya ako na nagkaroon agad ng, ano, kumbaga, palit energy dahil alam kong pagod na pagod siya. So, yun, one of a kind experience kahit hindi ako yung nagpaanak kay Almy kasi sobrang hina talaga ng loob ko. Pero, malay natin sa susunod na later. Alam ko na yung gagawin. Pero ang saya, ang sarap sa feeling kahit hindi ako yung nagpaanak. Yung nakita ko yung lahat, yung buong pangyayari. Kakaiba. Hindi maipaliwanag yung feeling na nakita mo lahat yun. Tapos, eto na sila. Pagkatapos manganak ni Almy, parang nagbumulong lang ako ng silent prayer na thank you Lord, ganun. O diba hanggang ngayon, naiiyak pa din ako kasi hindi ako makapaniwala. Ito na sila o. Siguro iba lang talagang feeling kasi first baby ko siya, tapos wala, nakaka-proud lang talaga. Ang sarap na feeling, ang saya. So, ayun, enjoy ko na lang muna yung mga moments na makakasama ko sila kasi siyempre soon, i-home din namin sila. Pero, ayan, samahan nyo kami na i-enjoy sila muna habang nandito sila sa amin. Aalagaan namin sila ng maayos. Uy, sus! Ay, sus! Kung ganito naman ka-cute, kahit na araw-araw akong puyat, okay lang. Hmm? Ba no? Kahit na araw-araw puyat ang lola. Kung ganyan naman po ka-cute ang apo, okay lang.